Wala kong kabalut eh. Minaw, naglago tayo pagkakakarong kudangan. Hindi magabi eh. Wala na ito dala na. Pamayot naman. Pamayot kayo. Atay, ganito tayo. Parang matakan bisa seperti ini ya. Boleh. Mau na oh. Ya taruh dulu. Basta minum kau. Anto. Oi. Kaya lang ay ano, pili ko. Ha? Tayo sa tubig. No, ni ko no. Okay, si ko. Ah, kina na Lord. Gapo di ko madlok. Ya, gapo yung pulis. Ini ko sawa, gabi marag bitter ko ni dai. Kalian tenang.